Naalala <laughs> ka rin. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan at bagong buhay sa ating lahat. Bagong buhay po sa ating lahat dahil na, nawala po ang ating channel na Cordillera and Daisy. Terminate itong Cordillera and Daisy channel ngunit now na, na ibalik muli. Kaya ang ating vlog ngayong araw ay tatalakayin ko sa inyo kung paano natin bawiin ang channel na tinerminate ni Youtube o dinilit ni Youtube. Pero bago po tayo mag-umpisa, ay hihingi po ako ng kunting tulong sa inyo. Sana po ay subscribe nyo ang aking channel at ihit ang notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga video. June 1, 2021, alas 8 ng gabi. Nang biglang ganito na lamang ang makikita ko sa aking YouTube channel. Sinubukan kong pumunta sa Facebook para tingnan kung nandun pa ang mga inupload kong videos pero wala talaga. Nandun lang yung picture ng video sa Facebook pero pag i-click ko para panoorin ang buong video ay ito na lamang ang makikita ko. The channel associated with this video was terminated. Mamaya po ay tatalakayin ko kung paano ang aking ginawa para mabawi ang aking channel. Pero ikwento ko muna ang naging karanasan ko sa pagkawala nito. Sa bigla ang pagkawala ng aking channel, syempre nabigla ako at tinatanong ko ang aking sarili kung ano bang inupload ko na ayaw ni YouTube. May nilabag ba akong batas o copyright strike na hindi ko nakita. Kaya minabuti ko na lamang tingnan ang aking Gmail at nakasulat dito na severe or repeated violations on community guidelines. And we have permanently removed your channel from YouTube. You won't be able to access, possess, or create any other YouTube channels. Grabe, ang tendin ng aking parusa. Pero di ko alam kung ano nga ba ang dahilan. Iniisip ko kung bakit ganun agad. Di ba pwedeng warning muna? Pero ganun pa man ang nangyari ay nanatili akong kalmado at di ako na depressed. Naalala ko na mawala man sa akin ang aking channel ay hindi katapusan ng mundo. At bawat nagsasarang pinto sa aking buhay ay may bubuksan si Lord na mas marami pang pintuan at mga bintana. Kaya di ako nag-alala at natulog na lang ako ng mahimbing. Nabukasan ay nag-search ako ng nag-search kay Google ng mga dapat gawin. Baka sakaling magawa ng paraan para maibalik ang terminated o deleted channel. Nanood din ako ng mga videos kung paano ang pagsusulat ng tamang apila. Ayon, dapat pala ay maikli lang ang apil. At may laman na sorry at promise na di na uulitin ang violation. Yun na ang ginawa ko. Nagsulat ako ng appeal kay YouTube na tatlong pangungusap o sentences lamang. Dahil hindi ko alam ang dahilan ng aking violation, kaya ang isinulat ko, I am very sorry I copied photos from, from Google websites. I promise not to do it again. Please return my channel. Agad-agad ay may na-receive akong email na thank you for contacting us about your disabled Google account. The Google account team will re review your request and be in touch with an update as soon as possible. Sabi ng ibang mga nakaranas ng terminated o deleted channel ay halos 180 days ang aantayin bago maibalik ang channel sakaling i-consider ni YouTube o nagkamali lang ng termination. Kaya inihanda ko ang aking sarili na, na mag-aantay ng matagal-tagal at hindi sigurado kung maibabalik nga ba o hindi na. Naisipan kong gumawa ng ibang channel sa pangalan ng aking mama para sakaling hindi na bumalik ay maitutuloy ko pa rin ang aking libangan. Kaya sa ngayon ay may po lamang na subscriber yung bagong channel na pinangalanan kong Kiniing Vlogs. June 9, 2021 mga kaibigan, ang ikalawang araw mula nang magsulat ako ng apila kay YouTube nang matanggap ko ang email na ito. Masayang masaya ako at nagpapasalamat kay Lord dahil nakasaad sa email na ito na we are pleased to let you know that we've reviewed your YouTube account And after taking another look, we can, we can confirm that it is not a violation of YouTube terms of service. We have lifted the suspension of your account and it is once again active. Kaya ito mga kaibigan, ang una kong upload mula nang maibalik ang aking channel. Salamat sa pakikinig sa naging karanasan ko kay YouTube. Masaya ako at hindi ako nagantay ng matagal-tagal bago maibalik ang aking YouTube account. Na-terminate siya ng June 1 at bumalik ng June 9. Sana nakapulot kayo Aral ng konting araw sa karanasan kong ito. Bagong buhay!